Uy, ini. Amo na nabili na yan nagkahali na nagkanding. Uy. Duri lang yan, tikda ko kung nagkagarastuhan. Sitan. Uy, daw mating kwarta. Siguro lang ito. Sadi pa nga yan, tik ikaw. Dik maram kung itim ka nga sumpa kung bis magingay kain, naknaka, hamot ka good. Kaya mo na nga lang nabili na kung. Sigarilyo lang nga ani. Yes, merong bahala ka din na tapsiyang ka. Tiyatag na. Gamot na lang mo. Iso, singa na lang nga lamot. Bahala ka. Kaya mo nalatalin ta kung ka ng kanding, araw ka pa. Kaya kung bumuli ka dito pagtugway, wala nga ani. Well, nakita ni mo Rocky. Waray. Si ano? Nagbayad na yan utang kayo mo. Di ba dungan kita ito pag utang niya? Dungan na ito niya pag ano. Paripat magbayad akon, dala ka tuig. Kurang rin galat na iya utang. Ambot nga na ano, ambot nga na diya yan. Waray magme-message siya mo. Waray. Ako lod, yung chat-chat ko iya, pero kasi sinla niya, na-offline status da yun. Yaw, ayan. Na-message na yun kung may kinahanglan. Mo good. I-chat daw. I-chat di rin ganit na reply. Ang katuan tayo balay. Tara lugod. Sulungon ta. Kita Makapagod ko niya na basta magamit diri ako bumayad. Tara. Pre, nakakon motor, waray ka, gimparibor ko. Mga sniper, rider 150. Ada ka dalanan. Ano ito sinabi? Naubertikan lang ito na akon. Mau ka rebor. Ano niya, nakay maupay. Ito na. Ada aku lihat niya di Web 100. Artres, oh, si Siula. Oh, Simahan. bakit na yan ngayon? Siya pati sniper. Kau pa yung kasi tapla motor. Pud malang goma. Ay nala. Iba ang inadtukuan na niyo. Ano akong biraber kung matatakan ito mga biraber. Dunlop. Oh, Dunlop o Rayton. It may dust. Maupay yung klase. Ano akong guma kay na square. Ang pagkakalading. Nalukso. Ang lain latos. Tama nga yun. Ay, sabo ka. Ay, sabo. Oh, dira ito. Ano nagtungotabo? Kel. Oh. Di ba naka dito yung Rocky? Nawara man tigda. Yan ito rakin nakakada. Bang naman balik mo talaga mo. Ayaw mo ito nakakadi nga. Ayaw nga itom. What? Ayaw na itong. Yan ito raki. Kaya ano? Kaya to, klaro pa na nung. Terus diri raki kamu pat maaram nga. Ako nakakadi. Ayaw man to. Lagi talaga nga ni kay gimitan na ayaw mga baka nangungurag. Bakit ka mo yung raki? Di ito raki. Ako to ayaw Ayaw mo. na tao, tamon. Ang tiya utang nga amon. Meron sa tumayti. Diri ko na tira ki. Diri lagi. Di mga mula ito budlot man kamo. Wala, sige, makariya kami. Kanto na lang naman na ira. Wala sige. Katuan niyo. Ang susugan ba ko't bungaw? Ang sabo kay. Pante ko labay, makakapirit. Bukod bungo nito. Sabo nga ni. Ay, gusto ko. Ito ba yung tarik ko? Bugat bungo di man sige susugan. Bro, kumita ka kay Rocky? Braki. Oo. Tumano sige susugan. Katatagan. Pilitan ka na anak. Ano nga utang nga amon. Eh, oray pala ito ko kurata yan, ha? Bro, may kwarta ito. Nabuli ka pala tiyang kuan kanding. 700. May talay pa na. Kasi may di na kami. Dali. Tignanim na utang. Para tiyo sipit. Ano nanay? 500, kaya wala ko pang gasto. 100. Kulang pa inin. Tutungan. Hus! Katuwag na lot ito. Tara! Lugod yan na. Bruh. Bubu.